Hello guys, what's up? So ayan, so may panibagong tayong video ngayon, tutorial naman natin, makikita naman po sa ating title. So ayun, sa mga may problema po sa mga new account, so yun yung may bagong bumili ng Axie, tapos di sila nakakapag laro kasi loading lang ng loading. So ito na po, nandito po na po gumawa ako ng video tutorial para naman po para naman po malaman nyo kung paano talaga ang tamang ano po ang gagawin kasi nga dami nyo nang ginawa, logout na kayo. So ayun, so bago po pala tayo magsimula, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, subscribe nyo naman po. Please lang po, 8 seconds lang, click nyo lang po yung subscribe and sama nyo lang yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. So ayan, so ganito lang po yung gagawin, napakasimple lang po. So logout nyo lang po dito sa inyong sa inyong mobile, kung mobile man ang ginagamit mo. Okay, so di ba pag ang nagiging encounter nyo is loading lang po dito sa level 1, loading kahit i-start nyo hindi siya ma-start. So ang gagawin lang po dyan is logout nyo lang po dito, punta lang kayo dito sa settings na to, punta lang kayo dito sa settings, yan, settings, and then click logout. So ayan, once na logout nyo na po is punta naman po kayo sa inyong browser sa PC or kung saan man kayo naglalagin ng inyong main account o kaya sa marketplace na mismo Axie Infinity. Sa marketplace, punta lang po kayo ulit sa marketplace ng inyong Axie Infinity. Punta lang po kayo sa inyong dashboard and then click my account and then log out. So i-sign out nyo lang po ang inyong account, click your profile and then sign out lang po sa baba. Okay, sign out lang po and then pagka logout na logout, so ayan po, logout na po kayo ulit. Login mo lang ulit siya, login mo lang po ulit. Gagawin mo is login nyo lang po ulit. Okay, pagka-login ito, nandito sa taas yung bago may QR code, makikita nyo. I-click nyo lang po ulit ang new show QR code and then i-scan nyo lang po ulit yan. So pagka-scan pagka ano po ng QR code pagkalabas, screenshot nyo, picturean or i-scan mo, automatic scan mo. Punta ka na kasi ngayon sa mobile mo and then i-scan mo na po ang iyong ang QR code. So ayun, pagkatapos nun, pagka-scan mo ulit, so ayun, enjoy na, makakapaglaro ka na po ulit, makakapaglaro ka na po niyan ng iyong Axie. So ito, take note po pala, pag yung Axie mo is binili mo po sa tao is bago mo po malaro is 24 hours, siguro sinabihan naman po kayo, 24 hours po muna bago nyo po malaro ang inyong Axie Infinity. Pero pag sa marketplace nyo nabili tapos hindi nyo agad na laro, yun lang po yung gagawin nyo is log out lang po and then log in ulit. Simple lang po. So parang kukuha lang po kayo ng panibagong QR code. So parang i-refresh nyo lang po yung QR code. So ganun lang po ang gagawin. So ayun, ganun lang po, napakasimple lang po nun. So ayun, maraming salamat po sa inyo. So sa inyong panonood. So kayo nagpulubos nagpapasalamat. Sana maabot natin yung 1K subscriber, no? Kasi nasa 232 subscriber na po tayo. So sa lahat lang lagi nanonood sa ating videos, maraming salamat po. Kung may mga katanungan kayo, just comment lang below kung may mga gusto kayong malaman. So ginawa ko pala ang video na to dahil sa marami po ako nakikita na nababasa ang mga comment na marami pa rin nagkakaproblema about sa new account nila, naglo-loading kahit medyo okay kahit okay na yung server ngayon. So ayun, maraming salamat po. So ayun nga, may bagong tayong update, no? Sad to say, medyo bumaba yung SLP natin nakukuha, pero sa atin hindi pa natin kine-claim to. So hold muna natin yung SLP natin. So medyo mahirap. Mababa din ang mababa din yung MMR natin kasi mga chip suey lang sa atin, mga chip suey lang yung chip suey lang, makikita nyo naman yan, chip suey lang yung mahina yung Axie ko, kaya mababa lang din yung MMR natin. So ayun, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ulit, sa susunod na ulit na tayo kita-kita. Ginawa ko lang video, sinadya ko lang po ito para naman malaman po ng ibang mga manunood natin na nagtatanong sa mga problema nila sa new account nila sa Axie. So ayun, maraming salamat po para naman kahit paano makatulong tayo kahit konti. Maraming salamat po, sana nakatulong ang video na to.
Hanggang sa muli, sana kita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Kuya Axie is signing out. Bye-bye!